Monkey. What's up guys, it's me again, your Karuba Mac, and welcome back to my channel. Sa mga bago pa lang dyan, please don't forget to like, comment, and subscribe. Alright, for today's vlog, on the way na ako papuntang Santiago. Actually, dito na ako sa Balatungan. Pipick upin ko yung riding jacket na in-sponsor sa akin ni bro Daniel Clyde Patalinghog. Yan mga Karuba, nakikita nyo sa inyong mga screen. Yan po yung nag-sponsor sa akin ng riding jacket. Maraming salamat bro sa pag-sponsor, at ganun din sa kanyang misis. Maraming salamat Ma'am Lloyda Patalinghog. Maraming salamat sa suporta. Palagi daw silang nanonood ng vlog ko tsaka mga kanta namin sa Karuba channel. Alright, maraming salamat bro Daniel Patalinghog. Palagi kang mag-ingat dyan sa barko. Kapag naboboring ka, manood ka lang ng mga kanta namin, ng mga vlog namin, para maaliw ka. Yan, makalimutan mo yung lungkot na nararamdaman mo tuwing namimiss mo ang iyong pamilya. Manood ka lang ng mga kanta namin. Alright, maraming salamat sa iyo bro, kasi inisponsoran mo ako ng riding jacket, tapos branded pa. Nag-PM siya noon sa akin eh. Sabi niya, bro, anong size mo sa riding jacket? Sabi niya sa akin. Sabi ko naman, hindi ko alam bro kung medium or large. Kako, bakit kako? I-sponsoran kita bro, sabi niya. Gulat ako. Natuwa kasi first time na may mag-sponsor ng riding jacket, tapos Komini pa, branded. Pag sinabi ko kasing Komini, mga Karuba, Japan brand yan, original quality. Maraming mga klase ng Komini na kan eh. Pwedeng jacket, pwedeng riding pants, tapos gloves. Alright, ayun, maraming salamat bro and Ma'am Lloyda. Maraming salamat bro Daniel Patalinghog and Ma'am Lloyda Patalinghog. Ingat kayo palagi, and more blessings to come sa inyong mag-asawa. Shoutout ko nga din pala yung pinag-orderan ko ng riding jacket, ang aking kaibigan na si Master Paco. Yan, nakita nyo sa inyong screen mga Karuba yung FB page niya, Paco Riders Stuff. Dun ko in-order yung riding jacket mga Karuba. Pwede kayong mag-message sa kanyang Facebook page. Yan, sa mga gustong bumili ng accessories ng kanilang motorsiklo, mga riding jackets, mga riding, ano tawag doon? Kapote. Kapote, yan, maraming mga accessories dyan mga Karuba sa Paco Riders Stuff. Pwede nyo rin siyang i-PM sa kanyang Facebook account mismo. Yan, nakikita nyo sa inyong mga screen Karuba, si Master Paco. Actually sa may Caloocan daw siya eh, si Master Paco.
Ewan ko kung Caloocan na or Patol Road yung location niya ngayon. Kasi taga dun daw yung pakaigamangan ng to ano. Ayun, alright Karuba. Concentrate lang ako sa daan. Kita-kits tayo mamaya. Yan, alright. Nakuha ko na yung riding jacket na in-sponsor sa akin mga Karuba. Kasama ko ngayon si Master Paco. Siya yung pinag-orderan ko ng riding jacket. Master Paco, invite mo yung mga Karuba natin dyan. Yo, what's up mga Karuba natin. Yan. Subscribe po kayo sa YouTube channel ni Karuba. And of course, huwag nyo kakalimutan, visit nyo po yung page ko, Paco Rider Stuff. Opo, mga Karuba, Paco Rider Stuff. Mamaya i-explain ko sa bahay kung bakit maganda yung riding jacket na in-order ko sa kanya. Alright. Sino pa gusto mong i-shoutout, Master? Shout out to all the NCCP. Ayan, shoutout. Sa mga tropa natin. Sa mga naka-NMAX na pakalat-kalat, nakakasalubong ko, bit-bit sa inyo. Maraming salamat, Master. Uwi na ako. Paco Rider Stuff. Alright. Right, sir. Katatapos niya lang magpasalon mga Karuba, nagpagwapo. Yan, uwi na ako, Master. Ingat, Master, ingat. Wine. Thank you. Yun, pauwi na ako mga Karuba. Daw Santiago. Meet up kami ni Master Paco kasi malaki, dakkel. Ayun na nga mga Karuba, nakuha ko na yung riding jacket na in-sponsor sa akin ni Bro Daniel Clyde Patalinghog. Maraming salamat ulit bro sa pag-sponsor ng riding jacket. Ganoon na din sa kanyang misis na si Ma'am Loida Patalinghog. Maraming salamat sa inyong mag-asawa sa pag-sponsor ng riding jacket na Komine. Alright, napaka guwapo, nagtaraki nga riding jacket, kulay black, tapos may green dito sa may dito niya. Yan, dito na ako. Shoutout nga pala kay Boss Harold Paras. Soon magiging sponsor din natin yan, Karuba. I-repaint niya daw yung aking mugs. Ewan ko kung anong kulay, pinag-iisipan ko pa. Ito yung logo niya mga Karuba. Yan, si Boss Harold Paras. Shoutout sa'yo boss. Soon pupunta ako dyan sa shop mo para may repaint ang mugs ng aking NMAX. And shoutout ko na din pala yung page ng aking kapatid, si Kuya Ford Pastor at saka si Ate Maureen, yung kanilang Bem Booms apparel. Ate yun, mga tinda nila Karuba, mga bedsheets, gano'n, damit, shorts. Lalagay ko sa description sa baba yung Facebook page nila. Gano'n na din kay Master Paco, yung Facebook page niya, yung link niya, para sa mga gustong order ng accessories ng kanilang motor, mga riding jackets, mga raincoat, basta dagiti kurkurantong timot motor. Bali, pauwi na ako mga Karuba. May hatid lang akong bedsheets dyan sa Binavista sa tita ko. Kita-kits tayo mamaya sa bahay mga Karuba. I-explain ko yung riding jacket, kung bakit siya maganda. Sa bahay na lang mga Karuba, kita-kits tayo doon. Alright, so nandito na ako sa bahay, dito sa may studio namin, 4 Decade Duo Studio Incorporated.
Ngayon ipapakita ko na yung in-sponsor sa akin na riding jacket, which is ang Komine brand. Napakagandang brand, Japan brand. Alright, ang napili ko palang size is large kasi hindi naman ako masyadong matangkad, tsaka yung katawan ko hindi rin masyadong malaki. Ito siya. Ayan. Oh my God! Komine jacket, size large. Anong nito? Series ng Komine nito? Kalimutan ko naman na. Komine JK079. Ayan. Napili kong kulay mga karuba, yung may gray. Tapos yung may green dito, which is yung nakalagay sa may bago kong sticker logo. Ayan, makita nyo sa taas. Ayan. Sasuot ko na siya. Ang kagandahan kasi dito sa jacket na to mga karuba, may pads na siya. May pakita ko. Ayan. Dito. Komine. Ayun. So, sasara ko siya. Yan, isirak. Yung ayaw. Ito yan. Ayaw yan. Alright, Komine. Yan, tapos dito. Meron siyang pads dito sa may chest pads, may elbow pads, tsaka dito rin sa likod. Kung sakaling masemplang ka man, iyad ito yun na po. Dati protection mo, tikasti mo na yun. Ito ay elbow pads. Ayan. Sabi ko kay Master Paco, bakit parang bitin? Sabi niya naman, ganyan daw talaga pag Komine. Kasi may kapares siya na pants. May zipper dito sa likod daw. Doon daw yung dugtungan ng pants, sabi niya naman kanina. So yan, Komine jacket large. Maraming salamat ulit kay Bro Daniel Patalinghog at sa kanyang mabuting asawa na si Ma'am Loida. Maraming salamat sa pag-sponsor. Mag-ingat po kayo palagi. And more blessings, lalo na sa'yo Bro Daniel, at nasa malayo ka. Mag-ingat ka palagi dyan. Palagi kang magsuot ng face mask, mag-alcohol, disinfect ng katawan kapag marami kang nakakasalamuha dyan sa barko. Kapag namimiss mo ang pamilya mo dito sa Pinas, manood ka lang ng mga vlog namin, mga kanta namin sa YouTube. Alam ko naman na nakasubscribe ka bro sa aking channel at saka sa channel namin na Karuba. Manood ka lang ng mga kanta namin kapag namimiss mo ang pamilya mo dito sa Pilipinas. May dagdag ko lang pala mga Karuba, no? Itong Komine jacket na to, meron siyang kasamang sa pang patong sa loob, parang pinaka kapote niya. Hindi ka mababasa kapag suot mo tong jacket na to. Waterproof siya mga Karuba, pwede mong ilagay sa loob, pero tinatamad ako maglagay. Yan, ito. Meron siyang mga zipper. Yan. I-attach mo sa loob para hindi ka mabasa kapag umulan. Pwede rin siyang pag gusto mong lumaki yung katawan mo, kaya tumaba. Ganon. Yan lang, Karuba. Hindi ka mababasa. Waterproof. Alright. Alright, ayun na nga mga Karuba, na nagtatapos ang aking vlog. Maraming salamat sa palaging panonood. Kadikiti Anos yung nagpulbuya. Iti vlog ko. Kanta, motovlog, pilti anda. Road, dito ni Karuba yung amak. Mangibagbaga. Love your Karuba. Alright.
Monkey.